Na-late na pala ako, guys. Alas 7 na pala. Ang ganda pa ng nood ko ng Koreano Bella eh. Ma'am Lorraine, Albert, shoutout. Ma'am Jocelyn, shoutout. Guys, huwag kalimutan na mag-thumbs up sa ating live stream ha, please. Ma'am Lorraine, hello po. Magpatugtog lang tayo. Magpatugtog tayo. Ang ganda ng nood ko. Ng Koreano Bella. Tapos sabi ko, dapat alas 7 na. Bingo pa naman tayo. Gabriela, Bokya Vlog, Payo Derman Host, Mega Loud Shoutout. Guys, sa mga bagong pasok dyan, meron po tayong bingo. Baka gusto nyo pong mag-join. Saglit lang guys, sa baba lang ko ng form. Parang Sir Randy Tilican, Mega Loud Shoutout. Ayan guys, andyan na yung form sa mga gusto mag-bingo dyan. Bingo tayo guys, bingo. Gabriela, Mega Loud Shoutout. Kalau medyo freezer, tayo luto mo. Tamsak host. Salamat. Guys, andyan na yung form sa taas. A simple question, or a tough one. It's a question for our children, or a childish one. It's a question of love. Mali pa yung guys, merong binaba si Ma'am Risa sa group natin. Mali pa yung ko. Gamit ko na alagad. A simple question, or a tough one. It's a question.
Guys, may binaba si Ma'am Risa. Fox Cox, magandang shoutout. Guys, may mga bingo tayo ha. Huwag kalimutan mag-share. Ma'am Jocelyn, may form na dyan sa taas.
Lady Boss, Ma'am Risa K, Miguel shoutout. Good evening po. Thank you, ma'am. Guys, ang form nakapin na. Ibaba ko na ang ang babakasan natin. Miguel shoutout, Ma'am Jazz. Miguel shoutout, Sir Fox, sabi ni Ma'am Risa K. Ma'am Admin ni Risa, Ma'am N, shoutout. Yahoo. Ma'am N, shoutout. Guys, ang form nakapin na. Tirahin nyo na yan. Ma'am Ens, hello, sabi ni Ma'am Jocelyn. Ano nandito? 7 lang guys. 7 pa lang andito. Hello, kusina ni Buds. Megalout, shoutout. Good evening. Hello, hello po. Ayan guys, meron na tayong dyan form. Binababa ko po. May bingo po tayo. May bingo. Sir Van Lloyd, shoutout. Megalout, shoutout. Kusina ni Buds. Sabi ni Lady Boss. Harang po ma'am dyan. Vincent, shoutout. Yan na yung form, guys. Megalaw, shoutout, Sir Van. Sabi ni Ma'am Risa. Megalaw, shoutout, Lady Boss. Sabi ni Kusina ni Buds. Megalaw, shoutout, Lady Boss. Sabi ni Sir Van. Guys, ang unang babakasan, nakapin na po. Chanelin, shoutout sa iyo. Good evening, good evening. Guys, ang form nandiyan na sa babang form. Ang babakasan nakapin na rin po. Handa na sa nakapin. Handa na ba kayo? Hintayin lang natin sila. Shoutout Sir Juan, sabi ni John. Shoutout Ma'am N, sabi ni John Reyes.
Handa na! Hello po, sabi dyan Albert. Albert, shoutout, Ma'am Jocelyn. Ayan na. Ma'am Salika, Ma'am Jocelyn. Nandiyan na yung form. Kita niyo pa ba? Kaugama, mega shoutout. Fill out na kayo ng form, guys. Baka saan nyo na rin nakapin. 13 na tayo, 13. Gabriela, Jocelyn Fox, EA Lord. Ako, Jan, Ma'am Risa, Shanilyn Albert, Johnny, John Reyes, John Albert. Si Ma'am America wala pa. Si Ma'am America, asan na? Ma'am America! Good evening, Lady Boss, sabi ni Sir Fox. Magalang shoutout, Sir Turoy. Sabi ni Ma'am Risa, good evening, Sir Turoy. Ayan. Tamsak, Ma'am. Renzel, shoutout. Andiyan na yung form. Gabriela, sali ka, Ma'am. Gabriela ng bingo. Magalang shoutout sa lahat. Andiyan na yung form, guys. Doon sa nakapin. Sabi yung Gabriela. Sir Lord, shoutout sa'yo. Sir Lord, dikit kalembang all. Wait po! Asan na si Ma'am Erica? Ayan na si Ma'am Renzel, wala ka rin. Wala pa kayong mga form. Pasali, Ma'am. Andyan sa taas, Angelo, yung form natin. Scroll mo lang pataas. Ang babakasan natin nakapin na. Megala shoutout Sir Angelo at Ma'am Renzel. Sabi ni Ma'am Risa K. Wala pala akong salamin. Magsalamin tayo para hindi masakit sa mata. Saan na si Ma'am Erica? Wala pa siyang form. Ma'am Rosana Megalot, shoutout. Good evening po.
May jacket na, Ma'am Rosana. Huwag kalimutan na mag-thumbs up po. Ito ang form. Good evening po. Ma'am Bembem, andyan na yung form. Good evening. Salamat po, Ma'am Rosana, sa patamsak mo. Ma'am Rosana, lagyan mo ng team Risa K yan, katulad ng kay Ma'am Lady Boss. Para kumpleto na. Rosana Kim Mega shoutout sabi ni Fox. Ma'am Bem, shoutout sabi ni Ma'am Risa K. Good evening, Ma'am Bem. Andiyan na yung form. 20 numbers, guys. Isulat nyo. Huwag kalimutan isulat. Ma'am Rosana, mag-fill out ka na dyan ng form mo. Sir Yax, shoutout po. Andiyan po yung form. Bandang itaas konti. Unang babakasan, nakapin na po. Saan ako si Ma'am Erica? Busy siguro. Pati si Boss. Sino si Boss? Megala, shoutout Sir Yak. Sabi ni Ma'am Lady Boss. Done share. Ma'am Renzel, shoutout. Type lang kayo, guys. Pag done na kayo sa para mag-start na tayo. Dahil may paruleta pa tayo, guys. Special ruleta. Ayan, type game pag done na sa bakas. Lalarga na. Type done. Huwag kalimutan magbakas sa nakapin. Game. Sino nang andito? 20 na tayo dito. Asan ang mga 20? Gising. Niloloko nyo ako Niloloko nyo ako. 20 tayo dito nakalagay. Pero ilan lang tayo dito? 6. Nasaan ang 20 magpakita? Sir Yax, Bembem Erica, Cherry. Asan na si Ma'am Cherry? Hindi ko nakita si Ma'am Cherry. Asan na yun? Gabriela, Jan, EA. 22 na tayo dito, guys. Kusina ni Buds, andyan na. Andyan na si Ma'am Bembem. Start game. Kung tapos na kayo sa nakapin, umpisahan na natin. Games, sabi ni Sir Tao Gama. Type game, guys. Game. Isa lang ang sa akin dyan. Sabi ni Jocelyn. Game na. Pag-start, pasok na. Sabi ni Ma'am Renzel. Unang bola. Ma'am Tep, asan na Ma'am Erica? Asan na? Late ka na. Ito ang for Madam. Shoutout sa Isdaan. Ayun na si Ma'am Erica, hahabol pa yan. Di pa kami nakabakas. Okay, go. Bakas na, ma'am. Dan tamsak number 1. Type game pag game na. Hintayin natin saglit si Ma'am Erica.
Ma'am Ransel, hi! Games, sabi ni Sir Taogama. Okay, game na ba? Let's go. Saan si Ma'am Erica? Tapos na siguro yan. Pwede ko dandaraan. Game na! So, Five and six, 56. Gateway to heaven, 27. Staying alive, 85. 5 dozen, 60. Get up and run, 31. 4 dozen, 48. Trombones, 76. 7 plus 7, 77. Dancing Queen, 17. Bang on the drum, 71. dinaraan niya na Man ay. alive, number 5. Dinaraan. Pwede mo naman. Legs 11, number 11. Cameron's Den, number 10. Made in Heaven, 67. Two Little Ducks, 22. Come in for your tea, 33. You're late, 38. Ba may nakalima na? All the steps, 39. Key of the door, 21. Blind, 50. Queen Bee, 73. Life begins at 40. Heinz Varieties, 57. Lucky 7, number 7. Up to Tricks, 46. Me and You, number 2. Halfway there, 45. Knock on the door, 64. You're doing fine, 29. Buckle my shoe, 32. Sweet 16. Life's begun, 41. Turn to the screw, 62. May anim na. All the 5s, 55. Doctor's orders, number 9. Goodbye, teens,
19. 1 dozen. Number 12. 7 dozen. 84. 4 and 3. 43. Saving grace. 68. 4 score. 80. 3 score and 10. Number 70. Baker's bun. 61. All but 1. 89. 4 and 7. Nakailan na? 47. May 9 na. Sana all. Danny LaRue. 72. Duck and its weight. 28. Your face is dirty. Sino na? Sino na? May 10 na, may 12 na. Sana all. Winnie the Pooh. 42. Clickety click. 66. Weeks in a year. 52. Make them wait. 58. Tom Mix. Number 6. Jump and jive. 35. Cup of tea. May number 14 3. na. Time for tea. 83. Host, nadoble ang 31. Pakipalitan na lang ng 69. Knock at the door. Number 4. Mamaya mo na lang palitan, Ma'am Rosana. 6 and 9. 69. Heaven's Gate. 78. Nice and shine. 49. End of the line. 90. Ask for more. 34. Between the sticks. 86. Stuck in a tree. Mamran sila ng puro mo. 53. Anong puro mo? Ano pong magic word? Sir Lord, dati pa rin po. Inday Tef. 36, 37, 44. Puro 82, 59, 79. Two fat ladies. 88. Ikaw. Sino ata? Salamat. Ni Paul? Bigyan ni Jason. Luga ni Jason? Ni Paul mata. Ito sa mga Oo. Sa Manila sila bumili? Anong sasakyan? GD. Full way. Unlucky for some. 13. May 16 na. May 17 na. More than 11. 37. Puro 82, 59, 79. Valentine's Sir Pulube, Day. may loud shout out. 14. Good evening, good evening. Candy store. 74. Ma'am Jocelyn, anong puro mo? Puro 37 ka na, Ma'am Jocelyn? Wow, may bingo na host. Sir Pulube, sali ka. Tweak of the thumb. 51. La, may puro na. 13 pa lang ako ah. 37, 44. Sabi ni John. $70 plus 9. Ano na, meron na? 79. Old age pension. 65. Puro Oh, kita lugan at tiwalugan na. Nung umatang pati motor na. Ikaw lang sasakay. Vote.
1.4 million. So, yung huli. Nakapagpagay. One score. Number 20. Six, 63.75. Tickle me. 63. Lumabas na ang 63. Ilabas ang puro. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 14 pa lang sa akin. Higil ako. Straight on through. 82. Lumabas. Ang 82. Puro uno. Puro 59. Puro 36. Ano na ang puro? 59. Puro ako, puro pagilid. Brighton line. 59. Ayan. Naka ang nauna. Si Renzel. Iba din. Tignan natin, Renzel. Ano number niya? Dati pa rin? 2 down, 82.9. Nag-Inday tip na rin si Sir Taogama. Bingo na si Renzel. 2 down. 9 straight. 80, 88, 89, 90 ba? 89, 90, 80. Ayan, i-check nyo na guys kung mayroon siyang vakas. Si Renzel ay member natin. You won 1 million, Char. Miss Jennifer, mga shoutout sa dyan. Good evening. Guys, ibaba ko ulit ang form. Ay, mali. Congrats! Huwag kayong mag-alala guys, meron pang 4. Ayan ang form. Loading kasi, kaya na-late. Sabi ni Sir Turoy. Sir Turoy, sayang! $59. Bumingo rin siya sa 59. Pwede pala pag Gcash ko, malaman na. Sis Jennifer, sumali ka na para malamanan na yan. Ayan na yung form guys, 20 numbers. Pangalawang wabakasan natin. Bakit hindi nakapin? Nako, void pa ata. Walang bakas. Walang bakas. Char lang. Kinabahan na siguro to nang bigla. Walang nalabas sa live chat sa akin. Kaloka tong wifi namin, sabi ng Amerika. Next bakas. Wala si boss ata.
Wala bang bagong ano? Meron atang bago sa ano. Ayan na guys. Next na babakasan. Refresh muna ako ma'am. Sige ma'am Erica. Hinihintay kita eh. Kay Lorraine, okay yung wifi namin. Sa akin, puro loading. Kaloka. Maki-wifi ka na lang muna kay ma'am Lorraine. Ma'am Rencel. Tamsak. Pangalawang bakas, nakapin na. The number 2, Dan Host. Hello, Don Solvant. Don Solvant? Don Sultan. Don Sultan, sali ka sa bingo. Ito po yung form. 20 numbers. Susulat niyo po ha. Huwag kakalimutan. Saan na yung maling number kanina? Rosana? Ma'am Rosana? Andyan ka ba? Host, di ka open ng doc, di ko mapalitan yung 31. Ma'am Rosana, i-delete ko po yung pangalan niyo dito. Bago mo mapalitan, ha? I-delete ko tong Rosana dito. Asan na? Anong nilagay mo, ma'am? Rosana ba nilagay mo na name? Ayan, ma'am, deleted na. Pwede mo nang ano. Magpasok ka ulit. Ma'am Rosana. Pasok ka ulit. Hello, Don Sultan. Ayan, Don Sultan, nagbaba ako ng form dyan. Kung gusto nyo sumali ng ng bingo, andyan po. Type game sa mga dan na nagbakas. Game na. Okay, game na. Asa na sila? Huwag kalimutan na magbakas po sa nakapin. Sa mga dan na dyan sa nakapin, mag-type ng game para umpisa na natin. La la la, mega chat sis, madam. Yan na po ang form, madam. Sometimes you just gotta run and
Sa mga wala pang ano dyan, mag-fill out na kayo ng form. Huwag kalimutan bakasan ang nakapin. Kalembangin pag hindi pa kalembang all. Guys, shoutout kayo pag done na kayo sa bakas, ha? Game. Ayan. Ma'am Lalala, join ka ba? Danny Vance, game Ma'am Inday. Game Ma'am Erica. Ay, Ma'am Tep, sabi ni Ma'am Erica. Ma'am Lalala, done ka na ba? Nag-fill out ng form? May galaw, shoutout Lalala, sabi ni Ma'am Lisa. Sana okay na, nag-restart na ako, sabi ni Ma'am Erica. Lucky 7, number 7. 5 dozen, 60. Get up and run, 31. One score, number 20. Clickety click, 66. 4 and 7, 47. 70 plus 9, 79. 3 dozen, 36. All but 1, 89. Cup of tea, number 3. On the skive, 75. Duck and its weight, 28. Staying alive, 85. 4 and 3, 43. Brighton line, 59. Now you can vote, 18. 2 little ducks, 22. Sweet 16. Cameron's Den, number 10. A duck and a flea, 23. Between the sticks, 86. Fat lady with a cane, 87. Me and you, number 2. Life's begun, 41. Time for tea, 83. Clean the floor, 54. Straight on through, 82. 3 score and 10, number 70. Gateway to heaven, 27. Queen bee, 73. Jump and jive, 35. Candy store, 74. Unlucky for some, 13. Dancing queen, 17. All the fives, 55. Knock on the door, 64. Tom Mix, number 6. Old age pension, 65. 1 dozen, number 12. Ba, dami na ah. Your face is dirty,
Number 30. Dami na guys lumabas sa inyo ah. Danny LaRue, 72. Sana all. Heinz Varieties, 57. 6 and 9, 69. Garden Gate, number 8. Line, 50. 4 score, 80. On its own, number 1. Ask for more, 34. Tweak of the thumb, 51. Knock at the door, May number 11 na. 4. Stuck in a tree, 53. Seven dozen, 84. End of the line, 90. Come in for your tea, 33. Make them wait, 58. You're late, 38. Saving grace, 68. Nice and shine, 49. All the steps, 39. Stop and run, 81. Buckle my shoe, 32. Rugby team, 15. Two dozen, 24. Up to tricks, 46. Halfway there, 45. Heaven's Gate, 78. Life begins at 40. Legs 11, number Ay 11. puro na. 5, 25, 63. Baker's Bun, 61. Winnie the Pooh, 42. Puro 37, 88. Doctor's Orders, number 9. Tickle Me, 63. All the fours, 44. More than 11, 37. 552, 56. 4, 48, 71. 525. Key of the door, 21. Dami ng puro guys ah. Siyempre, pupuro din ako. Men Alive, number 5. Valentine's Day, 14. Two Fat Ladies, 88.
4 dozen. 48. Wala, puro 88. John Albert. John Albert Villacampa. John Albert. Guys, check nyo na kung may ano siya, may bakas. Walang John Albert. John Reyes andito. Agoy, naunahan na naman. Ang number niya ito po. $31.40 $81.90. Ayan, John Albert member ba? Member pa rin si John Albert. Carla Aljur Pogi. Thumbs up ko sa all, shout out all. Carla Zoe. Bigyan kita ng jacket, Carla Zoe. Good evening. Shoutout sa dyan. Good evening, good evening. Ma'am Tep, nagluloko daw PLDT ngayon. Kainis di ako makasabay sa bingo. Makayo sabi ng Amerika. Paktay na Amerika, oy talaga, oy. May special bingo pa naman si ma'am ngayon. Next po. Kaloka. Ayun na guys, ang babakasan nakababa na. Pin ko lang guys. Carla Zoe, sali ka ng bingo. Nakapin na ba? Nakapin na. Just wanna be alone. Just wanna be alone. Same old thing that keeps me around. If you wanna come around, baby, it's cool. And if you wanna fuck around, baby, I do. Just wanna be alone with you. With you.
with you, with you, just wanna be alone. Sir Chef Tutek, shout out sa'yo dyan. Sali ka ng bingo. Nasa quarantine area ka na ba, sir? Sama ka na ng bingo. Join ka na ng bingo, sir. Ma'am Renzel, mag-allow shoutout sabi ni Sir Chef. Sir Chef Tutek, di ba? May ano kayo dyan, wifi. Nasa quarantine na ba? Nasa quarantine area na ata si Chef? Mega siya, Sir Chef. Sabi ni Ma'am Risa K. Kim Road to 1K, 1.3. Shoutout po sa'yo. Sa mga gustong sumali dyan ng bingo, may pabingo po tayo. Dan na kayo sa nakapin. Game, sabi ni Ma'am Risa. Ayan, guys. One dozen. Number 12. Between the sticks. 86.
Sweet 16. Candy store 74. Clickety click 66. 5 dozen 60. On the sky 75. Key of the door 21. More than 11 37. 4 score 80. 4 dozen 48. 4 and 7 47. 2 dozen 24. You're late 38. Valentine's Day 14. On its own, number 1. You're doing fine 29. Gateway to Heaven 27. Garden Gate number 8. Duck and its weight 28. 7 plus 7 77. Life begins at 40. Ask for more 34. La, meron ng ano. Nakailan na kayo? 2 fat ladies 88. Straight on through 82. Legs 11 number 11. 7 dozen 84. Knock on the door 64. 70 plus 9 79. Ben Vlog, may ganun Tom shoutout. Number 6. Salamat sa iyong patamsak. 3 score and 10 number 70. A duck and a flea 23. Staying alive 85. Your face is dirty number 30. Half a crown 26. All the 4s 44. Brighton line 59. Duck and dive 25. Cameron's Den number 10. Stop and run 81. Jump and jive 35. 3 dozen 36. 1 score number 20. All the 5s 55. Stuck in a tree 53. Winnie the Pooh 42. Get up and run 31. Nice and shine 49. 6 and 9 69.
Heinz varieties, 57. Tickle Me, 63. Knock at the door, number 4. 5 and 6, 56. End of the line, 90. Made in Heaven, 67. Saving Grace, 68. Danny LaRue, 72. Lucky 7, number 7. All the Steps, 39. Make Them Wait, 58. Fat Lady with a Cane, 87. Me and You, number 2. Trombones, 76. Halfway There, 45. Turn to the Screw, 62. Unlucky for Some, 13. Queen Bee, 73. Clean the Floor, 54. Baker's Bun, 61. Buckle My Shoe, 32. Cup of Tea, number 3. Goodbye Teens, 19. Weeks in a Year, 52. Time for Tea, 83. Come in for your tea, 33. Life's Begun, 41. All but one, 89. John Albert! John Albert, iba din. John Albert ulit. Asan na yung mga 25 dito na nagpalista? Asan na? 11 lang tayo dyan. Anyari? Ikaw ulit. Ikaw ulit nanalo. 3140. 8190. Yan ang kanyang number lagi.
Last mo na yan, sir. Sabi ni chef. Wow, congrats. Aray ko. Puro JJJ ang humakot ngayon. Wala bang tititi? Tititi, gumalaw. Number 3, number 4 na to pala. Number 4, nagpin na ako, di ba? Guys, sa wakas ha, bakas kayo, babakas. Para kita natin dun sa baba. Dun kayo sa baba mag-ano. Thank you, Ma'am Risa. Be monetized, sabi ni Carla Zoe. Sana all. May dalawa pa, tapos, special ruleta. Para sa mga, Team Risa K. Magdan lang kayo guys ha. Welcome Ma'am Jazz. Ma'am Jazz? Dalawa na yung premiere mo, di ba? Anong araw yan? 13 hours. Meron ka pang isa, di ba? Ay, tapos na. Hindi pa, yun oh. Sa 22, tapos ito sa 17. Bukas. Pag mag-premiere ka, Ma'am Just na itapat mo sa alas 7 pataas. Para kung live tayo. Diba? Ganyan. Napasugod natin sila doon. Done for
Sabi ni Ma'am Risa kay, type game na, pag game na guys. Game na. Five dozen. 60. Heaven's Gate. 78. Your face is dirty. Number 30. All but one. 89. Bang on the drum. 71. 2 dozen. 24. All the fives. 55. 2 little ducks. 22. Cameron's Den. Number 10. Goodbye, teens. 19. 4 score. 80. Stuck in a tree. 53. Tweak of the thumb. 51. Jump and jive. 35. Key of the door. 21. Gateway to heaven. 27. Me and you. Number 2. On its own. Number 1. 4 and 3. 43. Between the sticks. 86. Candy store. 74. 2 fat ladies. 88. Straight on through. 82. Sweet 16. Half a crown. 26. You're late. 38. All the fours. 44. Buckle my shoe. 32. 3 score and 10. Number 70. Life begins at 40. Duck and its weight. 28. Blind. 50. Brighten line. 59. Knock at the door. Number 4. Winnie the Pooh. 42. Staying alive. 85. Unlucky for some. 13. Legs 11. Number 11. Cup of tea. Number 3. All the steps. 39. Tickle me.
63. Stop and run. 81. Baker's bun. 61. End of the line. 90. Clean the floor. 54. 6 and 9. 69. Life's begun. 41. Ask for more. 34. Heinz varieties. 57. 1 dozen. Number 12. Now you can vote. Habol! 18. Trombones. 76. 3 dozen. 36. Halfway there. 45. A duck and a flea. 23. Rugby team. 15. Man alive, number 5. Nice and shine, 49. Weeks in a year, 52. Tom Mix, number 6. Doctor's orders, number 9. Duck and dive, 25. You're doing fine, 29. Clickety click, 66. Puro 7 tsaka 8. Puro ko 20, guys. Old age pension, 65. Puro 62, 72, 79. Namumuro na si host. Ang tagal nga mabisa eh. 72. Nagpapakipot pa. Time for tea, 83. Knock on the door, 64. Mga puro niyo ilabas. May puro kain mamaya. Huwag mo lumabas. Turn to the screw, 62. $70 plus 9, 79. Nako, may nanalo na. Ayan o, Renzel. Ala, sila lang ang nanalo. Kaloka. Nausog yung akin eh, nausog.
Nausog. Inusog. Saglit lang, guys.
Ano na, Ma'am Renzel? Tapos na ang laban. Wala na nanalo. Sir John. Wala na. Last bingo na natin. Okay, last na bakasan. Mag-type lang ng done pag done na, guys.
Done na, host. Game na ba? Type game na. Game, ayan. Time for tea 83. Lucky 7, number 7. Fat lady with a cane 87. 7 plus 7, 77. Valentine's Day 14. Hala, wala ba? Sorry. Sorry po. Use it. Oh, si Dikita. Sorry po, sorry po. Oh, habol na guys. Sorry po naman. Excited ako. Baka manalo ulit si Ma'am Renzel dyan kasi si Sir John. Between the sticks 86. Isa tawa eh. 4 dozen 48. Blind 50. Bagto si Ma'am Renzel at saka si John Albert na All the nagbingo steps, ulit. Boyd. 39. 1 dozen number 12. Iba din. Tama lang yan, host. Haha. Dancing Queen 17. Knock on the door 64. 4 and 3 43. Bang on the drum 71. Clean the floor 54. Tom Mix number 6. On the sky 75. Two little ducks 22. Knock at the door number 4. Heaven's Gate 78. Ba si Chef Tutik, 6 na, agad-agad. Now you can vote 18. Iba din. Doctor's Orders number 9. Nice and shine 49. Tweak of the thumb 51. Habol mga numero. Brighton line 59. Si Sir Fox, 0 pa rin. Nangyari. Turn to the screw 62. May naka-8 na nga eh. Oh, si Chef. 6 and 9 69. 2 dozen 24.
70 plus 9. 79. 8 na agad, sir. A duck and a flea. 23. Ask for more. 34. You're late. 38. Tamsak dan host, Sir Carlo Castro. Mega loud shoutout sa inyo. Stuck in a tree. 53. All but one. 89. Rugby team. 15. Key of the door. 21. Your face is dirty. Number 30. Stop and run. 81. Gateway to heaven. 27. 3 dozen. 36. Mega loud shoutout, Sir Carlo. Sabi ni Ma'am Lady Boss. You're 8 pa rin, doing hindi fine. umusad, sabi ni Chef. 29. Ako naman 10 na. Come in for your tea. 33. Halfway there. 45. Straight on through. 82. Cameron's Den. Number 10. Tickle Me. 63. One score. Number 20. Cup of tea. Number 3. Staying alive. 85. Candy store. 74. Baker's bun. 61. Make them wait. 58. All the fours. 44. Made in heaven. 67. Goodbye, teens. 19. Trombones. 76. Clickety click. 66. Winnie the Pooh. 42. Queen Bee. 73. Four and 7. 47. Buckle my shoe. 32. On its own. Number 1. Seven dozen. 84.
duck and its weight, 28. Life's begun, 41. Life begins at 40. Half a crown, 26. Up to tricks, 46. 4672. 46. Oh, lumabas na ang 46 ah. Labas ang puro. End of the line, 90. Five dozen, 60. Man alive, number 5. Jump and jive, 35. Bahay. Weeks in a year, 52. You can't wait for their support. Sometimes you just gotta run and look behind you and say, everybody who wants to run, but I can't stop running because you're not running. Listen to me, hear me. You can't stop chasing your dream just because somebody in your life is chasing it. You can't stop believing in yourself just because somebody in your life won't believe in you. You can't stop chasing the dreams of your life just because when you do it, you're gonna have to do it all by yourself. Nakikinig ako dun sa sinabi dun sa background ng music natin. You can't stop chasing your dream, sabi. Narinig niya yon? Patalastas muna tayo. Patalastas muna tayo sa mga puro nyo. Ilabas ang mga puro. 2588. Ako pares kami Gabriela 70 lang nagkaiba. Asa na si Ma'am Rencel? Ano ng puro? Duck and down. Naku, lumabas ang 25 ako. Umaasa. Katulad kanina. May 72 puro ni Garden gate, number 8. Umaasa. Ayan na. Ilabas ang mga puro. Me and you, number 2. Albert Morales, puro 2. Naunahan ka pa, chef. Ayan si Albert, nauna pa. Puro niya sa 2 din. Albert, Tef 2. Inday Tef, sabi ni Sir Chef, pangalawa. Wow, congrats Sir Albert. Wala, nga pa rin si Inday Tef. Yako na! Mag-end na tayo. Nga. Ano yung pangalan? Albert Morales ba yun? Sir Albert ba yun? Morales.
Control copy. Paasang 72. Kaya nga, Sir Chef, no, nakakainis. 1 to 10. 1 to 10. 21 to 30. Iba din. Ay, number pala niya. Si Sir Albert ay hindi natin member. Ma'am Risa, hindi member si Albert Morales ha. Ma'am Risa. Dapat nagpa-member na, sayang. Magpa-member na kayo guys dahil may special ruleta si ma'am. Hindi naka-member si si Albert Morales. Walang badge. Ha? Member siya? Hindi siya member, ma'am. Albert Morales, hindi po member. Wala pong badge. Member siya pa dito, ma'am, wala. Sir Albert? Wala, pwede na. Pero ba't wala siyang badge? Meron naman siyang logo. Ay, logo. Hala, ba't dito sa akin wala akong nakikita sa alagad ko? Ayan o. Screenshot ko guys ha, para makita nyo sa sa group. Ang weird. Ayun o, wala siyang badge. Wala kasi siyang cupcake. Sinend ko dun sa natin. Wala dito sa akin. Bakit kaya? Pero sa inyo, kita naman. Nakagamit naman siya ng Nakagamit pa siya ng Ma'am Renzel, ikaw. Mag-type ka nga dyan, Ma'am Renzel. Meron kang badge, Sir Lord. Meron kang cupcake. May cupcake ka. Yan yung sinasabi ko. Cupcake. May cupcake ka, Sir Lord. Sa akin din gano'n. Minsan wala akong badge kasi haba ng name. Ninja kun na to, Ma'am Pep. Okay. Ang lang, hindi po, ibig sabihin ko po yung kay Sir Albert Morales. Ay, hindi mo rin nakita yung badge, no? Hindi niyo rin nakita, pero siya, pwede siyang gumamit ng natin, sticker natin. Okay guys, meron tayong special ruleta. Saglit lang po. Ang ilalagay lang natin dito ay ang mga present. Ang ilalagay lang natin dito mga present. Kaya mag-type na kayo dyan. Ma'am, ano to? Patagalan o maunang manalo? Ligwakan ba, ma'am? Or unang manalo? Erika. Asan yung pangalan ni Ma'am Renzel?
Ligwakan, Ma'am Tep. Mga nakalogo. Ma'am Tep, yes po. Ma'am Renzel. Ma'am Gabriela. Excuse me po. Ano daw yun? Ma'am Gabriela, yung mga nakaano, ma'am, kung nakikita mo po yung may flower, yung Team Risa kay ma'am. Kung gusto mo, pasok ka rin, ma'am, sa amin, sa Team Risa K. Special win po pag nanalo dito ang mga members. Wala akong flowers. Sino pa ba? Sir Fox, ba't hindi ka kasi nagpalit ng ano mo, logo mo? Guys, kita nyo naman, di ba? Sino pa ba, guys? Sir Lord! Opo, Sir Lord! Meron po kasi kaming group. May GC po kami sa Facebook. Team Risa K po talaga. So, nagbibigay po doon ng badge. At saka uniform po. So, may pa-special ruleta po si Ma'am Risa K po sa mga members po niya doon. Sino pa, guys? Ma'am Rosana. Ma'am Rosana, next time mag-i-edit nyo, ma'am, yung alagad nyo, ma'am, ha? Yung may Team Risa K po, please. Okay lang kasi may badge ka naman dyan. Ma'am Ens, dito na you. Okay. Ma'am Risa, Tiffany, Erica Lagarto, Renzel, Angelo, Jocelyn, Jan Reyes, Tao Gama, P. Nitoroy, Admin ni Risa K. Ens Vlog, Van Lloyd, Aljor Bogi, Jan Albert, Jan Vincent, Sherry Agustin, EA, Rosana Aki. Sino pa ba? Lorraine,
Lagarto. Okay na lahat. Sir Banloyd, andito, Banloyd lang nilagay ko kasi channel. Ligwakan, okay? Ligwakan game na. Present naman ang lahat. Ligwakan. 40 seconds. 40 seconds, ma'am. Ano pa lang kami? Ate, nakaka-14% pa lang kami. Jan Reyes, ayan. Lorraine, rinig nyo naman yung mga pangalan nyo guys, no? 40 seconds, ligwakan. Unang maalis. Hindi na to ligwakan. Iyakan na ito. Si Chef Tutek. Chef Tutek pa. Sana si Chef. Chef Tutek nanalo. Ay, hindi nanalo para si Chef Tutek kanina. Umasa lang din. Sino pa ba? Wala na? Wala sa akin. Sir Fox Cox, wala kang badge. Pero nandun. Ma'am Risa, sali ba natin Sir Fox? Kaya nga Sir Fox, kailangan niyo pong magpalit ng badge. Albert Morales. Sir Fox, pwede kang mag-edit ng ng badge mo. Nasa group po natin. Sir Fox Cox, nasa group po natin. Kailangan po naka-uniform. Sir Carlo, mag-allow shoutout. Kusina ni Babs, may badge po. Kusina ni Babs. Kusina ni Babs. Johnny Buns. Aba, tahimik ka dyan, Johnny Buns. Aba. Johnny Buns. Andiyan na si Johnny Buns. Ano ba yan? Sino pa guys? Sir Fox, send ka profile pic mo sa GC. Magawan po namin kayo ng badge. Sir Fox, mag-send ka ng picture nyo po sa grupo para ma-edit po. Iligay yung lagot kayo kay taga-follow ng badge. Asa na si Sir Fox? Sir Fox, asan ka na?
Ma'am N, saha, kukulit ng iba ma'am, di nabasa sa GC. Sir Fox, send ka po ng ano mo, ng gamit mo po ngayon na ninja para yun pong lagyan natin ng badge. Para ilagay natin dito. Galitan mo tagapalo. Lady Boss, haha. Sir Carlo, may galaw shoutout po. Good evening. Nag-send na ba ikaw sa GC? Wala eh. Kasi nasa GC po yung ano natin, nasa GC yung badge natin. Pwede po kayo mag-edit, tapos ilagay nyo po dun sa mga ninja ninyo. Sir Carlo, hello, sabi ni Ma'am Risa K. Ang ruleta ay para sa mga nagsusupport, hindi sa palit ng uniform lang. Hi guys, sabi ni Carlo. Hi Sir Carlo, may galaw chat sa'yo dyan. Johnny Vance, kaya maayos kayo dyan kasi nasabi. Nasabi na yan sa GC, nasabi. Ayan guys. Game na. Kada ruleta na lang ganito lagi. Sabi, magpalit. Sabi ni Johnny Vance. Ayan. Game. Game. Unang ligwak goes to... Goodbye! Sa sunod, Ma'am Risa, dapat may uniform na sila bago isali sa special ruleta. Pag di nagpalit bago special ruleta, di kasali. Para fair sa may Johnny Vance. Naligwak si Jowa. Hindi, Mama? John Albert Villacampa. Goodbye. Yan, galit na si Johnny Vance. Opo, Sir Johnny Vance. Sabi ni Lady Boss. Sabi ni Ma'am Risa. I see Vincent pala si Jowa. Haha. Ayan guys, nabasa nyo, sinabi ng ating tagapalo. Sabi ni Ma'am Risa K guys. Palit kayo agad Team Risa K bago mag-special ruleta kasi ako papaluin ni Ma'am Ens. Haha. Rosana, paalam. Complete uniform tayo guys sa special ruleta. Sabi ni Ma'am Lady Boss. Kasi papaluin din ako ni Ate Risa, sabi ni Ma'am Ens. Haha. Naka. Ito talaga. Naka. Paalam.
Alam, Sir Van Lloyd. Lagi naka-uniform kahit walang ruleta. Support tayo, Team Risa K. Guys, nung kailan ba yun kahapon, guys? Premiere natin. Konti lang ang pumunta. Si Ma'am Ens, Ma'am Risa, si Aljur. Sino ba? Ma'am Jaslyn. Next, sino kaya ang mapapalo? Sino mapapalo? Guys, once na sali kayo, gamitin nyo agad Team Risa K nyo na account bago kayo pumasok sa LS. Oo guys, nagpunta din ako. Yes ma'am, yes Sir Van Lloyd. Opo. Mga busy pa yung mga yan. Sir Angelo Arroyo. Goodbye. Ma'am, mahina po wifi. Nila Erica, puro loading. Sabi ni Sir Vincent. Ayan na. Kumukunti na. Mega lang shoutout Van Lloyd ka. Sabi ni Sir Carlo. Ay, ginong kamantik wa. Puspos sa majinil. Oo nga pala, kawawa naman. Makalaro. Nang di makalaro. Urayin pa lang ako ah. Ma'am Ens! Goodbye! Oh my God! Pagtingin daw niya, dami na lumabas na number. Haha, sabi ni John Vincent. Sira nga daw. Hindi daw nga nagana yung wifi niya, Sir Vincent. Bakit naman, mami? Tumapat ka agad sa... Nako, parang ako pa to. Ang ating lady boss! Goodbye! No. Ma'am Ens, kakaiba ruleta ngayon. Pa-loading ako, Ma'am Ens. Sabi ni Ma'am Erica, yan na. Sumugot sa akin, nagbigte. Sabi ni Ma'am Ens. Tawa si Ma'am Ens eh. Ay, Ma'am Risa. Sino kaya? Hala, sabi ni Ma'am Renzel. Feel ko ako talaga susunod kay Bunso, sabi ni Ma'am Lady Boss. Ate dapat, nagpaiwan ka, sabi ni Ma'am Ens. Ma'am Cherry Agustin, goodbye. Bakit ka sumunod? Si Sir Johnny Bansan dyan pa yata eh. Asan na yung iba? Aba tahimik, bakit ka sumunod? Ayaw maiwan mag-isa. Sabi ni Ma'am Ens. Naka. Pag ito tumapat sa pangalan ko, papatayin ko na to. Kusina ni Babs or Johnny Vance? Kusina ni Babs. Goodbye. Ma'am Inday. Sir Johnny Vance, sabi ni Ma'am Risa, muntik na. Muntik talaga, Sir Johnny.
Kumapit ka, ikaw na lang ang pag-asa, sabi ni Ma'am Ens. Narinig ko po, bakit Babs, busit ka? Nakawala ng antok, sabi ni Ma'am Renzel. Asa na si Ma'am Renzel? Aba, si Ma'am Renzel, matibay to ah. Ma'am Ens, nakadalawang daan na yan. Bads! Bads ba yun, ma'am? Ano ba sabi ko, Babs? Bads po. Ay, sorry po. Lorraine Lagarto. Goodbye. Kusina ni Buds. Buds po. Ay, pasensya na po. Sorry naman po. Ma'am, sir. Kusina ni Buds. Wala akong paki dyan sa Renzel na yan. Sabi ni Ma'am Ens. Kailang po. Sabi. Pasensya na po. Duling din minsan. Duling na nga, hindi pa nanalo. Kaya ganyan po ang ang pagbabasa. Babae po ako, ma'am. Ay, babae po si Nako! Ang ingay kasi ni Ma'am Renzel. Wala ako paki sa nararamdaman niya. Manhid ako, ble. Ma'am Renzel! Goodbye! Ate Renzel, haha. Hi, Ann. Sabi ni Sir Carlo. Nanalo nga yan, 200 na kaya yan. Parehas sila ni John Albert. Si John Albert ba yung nanalong dalawa? Sila lang, 2 beses. Akalain mo nga naman. Stop! Stop, no! Oh! Paminday, tiga paano ayusin nyo? Johnny Vance! Goodbye! Ay, naiba pa. Lagot kayo. Bye everyone! Sir Carlo, salamat po. Ingat po. Ma'am Ens, tinanggal tayo. Malungkot dapat ako ngayon kasi namatay lolo ko, ba't ako natatawa? Sabi ni Ma'am Renzel. Ako, Ma'am Renzel, nakikiramay kami, Ma'am Renzel. Sinipa tayo ni Ma'am Inday agad. I-stop na yan, matulog na tayo. Yung iba dyan, tahimik. Sir Albert Morales! Goodbye. Salamat, Ma'am Inday. Nagpasalamat na si Ma'am Renzel. I-sleep na yan? Thank you, Sir Carlos. Sabi ni Ma'am Risa. Delikado. Good night, everyone. Sabi ni Ma'am. Ma'am Rosana. Void na yan. Ulit-ulit. Sinunod ako. Kay Tagapalo, sabi ni Sir Albert. Thank you, Ma'am Rosana. Sabi ni Ma'am Risa, ulit. Bye na tayo, sabi ni Johnny Vance. Ay, porket wala na kayo, hindi na yun hintayin sino ang mananalo, guys. Aba. Sino kaya? Sabi ni Ma'am Renzel. Naka. Yes po, 11:30 PM na. Sabi ni Ma'am Rosana. Ma'am EA! Goodbye! Salamat, Ma'am Lorraine! Paano pag nanalo yung tulog na? Sabi ni Ma'am Ens.
Kaya pala iba ang kaba ko ngayon kasi bokya. Sabi ni Johnny Buns. Ako pares tayo, Johnny Buns. Hindi man lang naiwan eh. Hindi daw si Sir Van Lloyd sa mananalo. John Vincent! Goodbye. Nalintikan na. Sir John Vincent, nanalo ka isang beses ba? Nanalo ka. Nanalo ka isang beses, no? Naka! Papatayin ko to. Papatayin ko talaga to. Sinasabi ko na. O wag kayo mag-joke. Nandyan pa si Tampurado. Sabi ni Ma'am Ens. Gigil ako? Guys, choppy kayo. Choppy. Choppy kayo, guys. Choppy. Choppy po kayo, choppy. Parang parang wala nang choppy. Void na ulit. Sir Chef. Kaya nga mamensi, kainis. Gigil ako. Ay, ingka ginom. Purayan man ang ako kitaom. Ilan na lang sila, good luck, sabi ng Lorraine. Mag-present nga, kung babilangan natin ng 5 seconds, pag wala na. Nako, Ma'am Erica. Kamalas. Napakaswerte naman ng Aljur Pogi na ito. Goodbye, Ma'am Erica. Music talaga. Nanggigigil ako. Sarap ibalibag tong Wheel of Names na to eh. Talagang nag-goodbye na, ma'am. Punyeter. Punyeters. Sabi ni Ma'am M. Nako! John Reyes. Asan na si John Reyes? Present ba? Wala na. Sira yata yung ruleta, Ma'am Inday. Sabi ni Ma'am Benz. Goodbye, Sir John Reyes. Mga tulog yung natira. Kaya nga, pag hindi nag-present, hindi siya disqualified. Si Ma'am Just lang ang gising. Ayan si Sir Taogama ata eh. O present daw si Sir Taogama. Nako! Ito na ang sinasabi ko. Matira matibay, ako'y nanggigigil. Pag ito si Ma'am Jocelyn hindi nagpa-member at nanalo. Si Sir Taogama. Sir Taogama, member si Sir Taogama ba? Ma'am Jocelyn, pag ikaw hindi nagpa-member, pag nanalo ka, si Sir Taogama, member na. Aljur Pogi, goodbye. Ayan na. Ito ha.
Ma'am Risa, magkano ma'am? Ma'am Risa, magkano yung price nila? 1 million? 1 million? Just good luck. Bring home the bacon. Sabi ni Erica. Nako, sinasabi ko na nga. Nagpaparamdam, ma'am. Jocelyn, hihintayin kita para magpa-member, ma'am. Ma'am Jocelyn? Hintayin kita, Ma'am Jocelyn, magpa-member. Kasi talagang ano yung bunga, yung bibig ko eh. Tingnan mo, ang naligwak si Sir Taogama. Pero nagstay ka. Oh, Ma'am Jocelyn, panalo. 500 million, Ma'am Tep. Ayan. Ma'am Jocelyn, ibaba mo yung Gcash mo. Hintayin ko na rin, Ma'am Risa, na magpa-member si Ma'am Jocelyn. Congratulations! Ano na? Justin Ilagan Vlog. Ma'am Jocelyn, ang nakalagay dito yung ano. Ay, ba't Jocelyn Ilagan to. Ang nanalo, Jocelyn Ilagan to. Ma'am Jocelyn Ilagan to daw ang nanalo. Kahit Jocelyn o Jocelyn Otto yan, ikaw pa rin po ang nanalo. Meron kang 1 million pesos. Apaka-hyper. Ano gagawin na natin? Papandisal na tayo. Pandisal sa akin na po ang kape. At mainit na tubig. Ma'am Jocelyn, congratulations! Nanalo na po ang ating Jocelyn Ilagan. Bongga! Boyd. Sabi ni Sir Taogama. Dapat yung nakabadge, ma'am Justin Ilagan mo ha, yung nakabadge mo. Present. Ako, ayoko na ha. Pag magro-ruleta pa, ayoko na. Hindi ako pinipili eh. Hindi ako pinipili. Kahit anong gawin ko. Ma'am Jocelyn, congratulations po ang laging present. May 1 million ka. Wala, tulog na si Ma'am Jazz. Ayan na, binabana ni Ma'am Jazz. Ang kanyang number. Thank you po ulit. Kala ko practice lang, sabi ni Sir Van. One more, Ma'am Risa. Sabi ni Sir Johnny. Hindi na rin ako mag-ruleta. Hindi ako pinipili. Ako yung nanggigigil sa ruletang to. Pinapamukha niya talaga. Diyan ako host, sabi ni Ma'am Jocelyn. Grabe naman, Ma'am Ens, 20. Nangigil kasi ako dito sa electric pan na to eh. Nasira ba naman? Malay mo, ma'am, sunod ikaw na manalo, sabi ni Sir John Reyes. Oo, katuwaan lang. Haha, bukas na. Bukas pa, may bukas pa daw. Huwag na makulit. May bukas pa daw. May bukas pa. Wala bang singing contest dyan, Ma'am Risa? Aba, ako na ang unang kakanta. Sa singing contest ni Ma'am Risa, ako na. Maglalat, ako nang mauna. Musit. Host ngayon.
Ngayon lang ako nanalo. Yes, Ma'am Jocelyn. Congratulations po sa'yo. Ma'am Cherry tatawa eh. Hindi pa lang nagsasabi si Ma'am Risa, ako na po ang sasalang. Ako na po ang pinakauna. Musit, hindi man mapili. Sa ruletang ito. Sa singing contest na lang po. Ako babawi. Ano ba yung Ma'am Risa, dapat iisa yung ipakanta mo. Ano ba yung kanta na sinasabi niya? Na sinasabi ni Ma'am Risa? Ano yung kantang yon? Back to linis na ako ulit. Ulit kami, sabi ng Mens. Ba, dapat isang kanta lang, Ma'am Risa. Ipakanta mo sa amin para talo-talo na. Naku, si Ma'am Renzel, hindi yan magpapatalo. Ako yung nanggigigil dyan. Si Ma'am Renzel, hindi yan magpapatalo. Guys, matulog na tayo. Aray ko. Night-night na. Good night, guys. Congrats. Ma'am Risa, thank you po. At sa lahat. Namaos ako ah. Good night po, Ma'am Risa. Good night. Wala na, gasgas na yung ngalangal ako. Hindi pa nagagamit. Gasgas na. Night host, thanks, Lady Boss. Tulog na kayo. Good night, Team Risa K. Naku, baka good night kayo mamaya sa grupo, sa GC. Ang ingay. Congrats, Sir John Albert. Din naka 200 si Sir John Albert eh. Good night sa lahat. Night na. Ma'am Risa, salamat po. At i-check ko nga yung vaccination card. Wala pa. Paalam sa lahat po. Thank you po. Good night.